Hi sa mga tambay ko yung manay Wawi, hello Philippines, hello world, and of course hello Kitty. Guys, natakaroon din sa Alain, no, kaya naay pageant ang mga parents din sa Alai Elementary School. Ang tawag is Aces Queen of Hearts. Aces Queen of Hearts. No, muna ito ang judge, muna ito ang atong MC, Master of Ceremony, and of course, at the same time, choreographer Nolan Gabalis Lingwanan, one of the judges. Sir, you say hi sa sir. Ano ba ni? Ayaw kay sir, nara sir, oh. Sir, number 7, sir. And of course, yes, here are two of the judges. Hi, mommy, say hi to my vlog. See? Oh, gwapa kayo, Madam Oila Tom. So, see you later, guys, at the back. Dito, mapasok taon niya later. Bye! So yes guys, narata karon sa backstage guys, kauban ang mga mentors at mga candidates. Ma'am, you say hi sa to my vlog, ma'am. Representing unsa nga grade? Grade 2 wisdom. Oh, grade 2 wisdom. Madam, you say hi sa tong vlog. Okay. Hi! Okay. Oh, na pa isa gwapa. Hi! Gwapa nga ilogon. Di ba? Unsa man. And of course, sa pa ubang candidates. Naratong marinang ay sa ko dahil siya dito. Hi, Madam. hello! Enjoy life at 40s. Kandidata ni Graham Repel. Ay, sa tago doon, you say hi sa Dudoy. Hi. You say hi. Oh, okay, go. And here's Kaka. Kaka, Marie Kaka. You say hi, dear. Hello, happy Valentine's. Guwapa kayong kandidata ni Kaka. You say hi sa Madam. Say hi. Happy Valentine's Day. And Principal. oh, yeah. Hi, Ma'am. Good afternoon. Ay, Principal day si Madam sa Alain Elementary School. You say hi, Ma'am. Okay. O, na makeup artist ni Ma'am. Of course, Nara. Gwapa ka. Ayo. Kami kayo kandidata. Oo, unsa man. Kani hadlok ni siya nga mentor. Okay, 5 ka buong kandidata. Di ka man siya glowlin. Hello sa Tagalolan, happy Valentine's. Wala din ang galuto sa cake ninyo. Baik, klaro, magabae. Wait, sakit. Ano itong kabandiri, guys, ha? Ano ba si Andot? Nawala lagi si Andot. Nisipat si Andot. Mula ba ito sa lang stage, guys? Kiberna. And of course, guys, napagidiri sino? Ubang makeup artist o uban candidates. So you say hi sa guys to my vlog. Hello. Baba, Bonti. And of course, is Mami Baban. Ada bapa kayo yung kandidato. Bapa kayo yung kandidato. You say hi sa Madam. Di ba? Muna sa mga kandidato dito. Ano sa Andot? You say hi sa guys. You say hi sa mga. Hi! Bapa kayo mga mother. Mga mother na siya for your information, guys. Mga mother na sila dito, guys. Mga hot mama. See? You say hi. And of course, Eduarda. Di ka bali, you say hi sa amin mundi. Di ba? Unsa man, gwapa kay mga mama diri katungod kay mga makeup artist, mga gwapa, di ba? Mas si Andot nawala, mas si Andot. Kadali lang, guys. Busy kay si Nolan. Nawala gid siya, guys. Unya na lang, guys. Balikan na to. Bye. And finally, guys, niabot na gid ang duha nga wala ka ganina, no, si Chona o si Andot. You say hi. Hello. Kasi kasuri niyo karon sa Valentine's Day. Go. Any Happy message? Valentine's Day. Okay. Happy Independence Para Day. sa kuha postpone ang Valentine's Day kay murag maalaunahan mi diri karon so di ba? Postpone ang date Oh, sa mga postpone laki. ang date. Agoy, yung saon na lang. Gwapo na kayo mong Master of Ceremony, oh. Sir Nolan Gabalis Lingwanan. Dili ba ito? To sa likod, to speakers. So ato sa pangutan nun sa inyo kasuri sa Valentine's Day ning isa ka bayot. Goal! Well, makeup ka goal. Kasi may kasuri about sa Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Kumusta na ang cake? Luto na. Murag lutong cake sa Lowland. So yes guys, happy Valentine's Day everyone. I love you all. Mwah, mwah, mwah. Thank you for watching. And please do not forget to subscribe to my YouTube channel, Wawi Manapil, WOWIE space MANAPIL. I love you all. Mwah.